Eto guys, pupuntahan na namin yung trap. Bilis. Alin? Wala din eh, magpaparon. Ahas. Parang. Ba? Oh guys, wala pang huli ari. Nagpaparon. Oh guys, wala pang huli ang trap. Kaya kami nag-favorite yan. Nandiyan din ni Gary kahapon. Guys, ayos pa ang trap. Wala pa. Miskad. Oh. Hindi na huli. Naku, sayang. Kung nga. So may dumaan dyan, hindi nahagip. Hindi bumilo po. Hindi nahagip. Sayang. At ayusin ko. Ako? Super higpit pala. Ipod nga, ipod. Ayusin mo. Miskad. Ang ibig sabihin may dumaan dyan. Sayang. Wala oh. May buti din yun. Oh, guys, uulitin. Hindi nakahuli. Sayang, dapat sana nakaisa na. Ayun guys, nagawa na namin ulit yung miskad. Hindi nakahuli. Sana daanan uli bukas para mamaya, para bukas baka ito may huli na. Kahit na bayawak na huli. Balikan natin yan mamaya guys. Bukas umaga. Ayan guys. Ayan guys, susunduin na kami ng chopper. Oy, dito! Dito! Susunduin na kami guys ng chopper. Saglit guys, susunduin na kami ng chopper. Oh, dito! Hindi makita guys kung saan lalanding yung chopper namin. Okay, mamaya tayo, doon tayo muna. At, tingnan muna natin doon. Saan? Ito yung last. Ang palo, ang liit naman. Ayaw ko kaharap ka pag malaki. Kaya lakad. Lampas yung chopper. Hindi tayo nakita. Susunduin na tayo eh. Okay guys, lumampas yung chopper namin. Hindi kami nakita nung narito ang aming site. Dito sana sila lalanding. Ito ang landing area dapat eh. Mamaya guys, babalik yung chopper namin. Okay, puntahan ulit namin yung isa pa. Yung unang iskad guys, yung unang panghuli, walang huli. Naubos yung pain, naubos yung patoka. Yung padalwa, umiskad guys, wala, hindi nahuli. Siguro sala yung paa nung tumungtong doon. Ginawa na uli namin. Ngayon ito yung naman patatlo. Patatlong trap na ginawa namin. Puntahan namin. Okay guys, dalawa ang iskad, walang huli. Dalawa guys ang trap na trap ang natanggal pero hindi nahuli, sayang. Saka ibot-ibot pa din eh.
Okay guys, yan. Unang tanggalin dyan. Okay guys, inulit natin ang trap. May gumalaw guys, hindi lang nahuli. Ayan. Igawa mo na ulit tayong trap ko. Magandang Guys, lipat kami. Lipat tayo, hanap tayo, gawa ulit tayo. Okay guys, may nakita silang pugad ng ibon. Titingnan natin. Saan? Saan? Layo pa daw. Kita na agad ni JJ. At fake news. Hindi pugad. Ang pugad nga. Ay, tingnan natin kung may itlog. Huwag mo hawakan. Kasi pag ginawa mo yan, naamoy yan ang ibon, hindi na yung babalikan. Natin guys. Aba, pugad nga. Ayan guys. Hawakan mo rin doon. May itlog. Hindi makita. Picturean. Silipin. Okay guys, tingnan natin kung may laman. Ito. Guys. Parang wala. May laman kayo? Wala. Guys, tingnan natin ha. Guys, yun. Pinupugan. What we do here is go back. Parang ang laki dati ng bidon. Ngayon guys, silas nangangahoy. Papangahoy daw niya ang inay para siya ibibigyan ng pangmerienda. Dati kami guys, nangangahoy din lagi. Eh ngayon hindi na kasi wala na kaming kalan. Ang amin ngay gasol. Wala nang hindi kahoy. Pero nung dati guys, nangangahoy kami. Ayan, kami nila sina JJ para panggatong. Pag hindi marunong. Ayan pa baka matagaan pa Guys, kukuha siya ng baging.
Yung pantali sa puno. Yan, yung isang malaki, yan. O doon sa medyo mababa ang putol. Taas naman putol. Marsi po. Bitin eh. Tayo last, tingnan natin. Ano, naputol. Sige, pwede na yan. Ano na. Buhatin kung kaya. Uy, kayang-kaya. Dalhin mo yung sakot, yung ipatong sa balikat. Yan. Yan. Aba. Ayos nga. Jay, akin na nga yung gulok. Dadalhin natin. Okay guys, nakapangahoy na. Nakapaglagay na ng trap. May dadala ng kahoy. Ako ang una sa ako muna ang sa harap. Okay guys, pauwi na kami. May dalang kahoy sila. Yo, nada pa. Nagdapa. Nadapa ako guys. Sakit. Tawang yung tak. Sakit ang tuhod. Okay, tara. Okay guys, pauwi na kami ito. Napagod na sila sa buhatin sa balikat yung kahoy. Ito, manguha kami ng papaya pang tinola. Ayun yun. Saan ang daan? Dini ang daan. Last, diyan muna. Tigil ka muna din sa may lilom. Okay guys, may nadaanan kaming papaya. Pangunguhanin namin mga gulay. Ito, susunggatin ni JJ. Tayo Jay, sunggutin mo lang, tapos tatanda na lang ako sa malalaglag. Saglit ha. Ay, sige, yun lang malaki. Natay, matatamaan yung iba. Ayusin mo muna yung dulo. Ayusin mo muna yung dulo ng panungkit. Paliitin mo. Ito, putulan mo to. Putulan ng ganyan, ayun. Putulan mo Jay. Makukuha yung maliliit eh, sayang pag nasugatan. Paigsiin mo ng konti. Yung mga halos kalahati ang tagpasin mo. Kabila. Pantay mo yan. Sayang yung maliliit pagka tinamak ko. Tingnan nga. Sige. Huwag mo yung munang malaki. Yung dalawang malaking yan. Pagkuhan mo, ipilot mo lang. Pilot yan. Pilot mo. Isa. Guys. Pa, yan yung malaki. Huwag mo sundutin yung maliit, masisira. Pa. Pilot lang. Okay.
Hindi eh. Okay, sa kabila. Hindi ang dulo. Limutin mo muna Tutoy, baka hindi makita. Kita ga? Yung malaki, yung nasa baba. Yan. Sayang kung may huli sana ang trap, di may sana may masasahugan na ng papaya. Itapat mo sa gitna, sa ilalim. Pilot. Guys. Isa pa, yung isang malaking yan. Pulot, lagi sa sako. Tama na, sa isang araw na ulit. Lalakit pa yan. Itumba mo yan at pag may nakakitang may nakasampay dyan panungkit, pupunta na agad yan. Yan. Ang sako. Lagpot kang isa. Ayan guys, isa. Ito guys kami, yung mga maliliit pa mga yan, lagi mo kasama dito sa gubat. Kaya lang guys, medyo busy na ako, busy sa pagtuturo, busy sa trabaho, lagi nasa opisina, hindi na makapangahoy, hindi na makapunta ng gubat. Ay ngayong lockdown, ayos na ayos, panguha kami ng papaya, nakapagawa ng trap, kaya lang wala pang huli yung trap. Sana bukas binisita uli namin. Ang daming nagagawa namin guys sa gubat, nakakapagawa ng trap, panghuli ng mga ibon, yan, nakakapanguha ng papaya, nakapangahoy. Sarap sa bukid guys. Ito exercise to guys, papawisan ka sa pag-ahon sa gubat. Nadadapa. Nadapa ako kanina guys. Oo. Ito guys. Ngayon guys, narito kami sa ginibang kubo. Dati itong may kulungan ng manok. Sa akin din to guys eh. Hindi na ako nag-aalaga ng manok, ang tagal na. Dito yung pahingahan namin. Nasa itaas kami ng bundok. Tanaw yung dagat dun. Okay Las, tanggalin mo ang tali, tagayin mo para pipidpidin mo na. O ayan guys, tinulungan na ni JJ, pagod na daw sila. What we do here is go back, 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 back.
Pagkatapos niyan, may merienda ng isang bata. Siguradong bibigyan na ng inay niya ng 20. Isang coke at saka tinapay. Oh, ayos na. Oh, pagka ikaw ay nabigyan ng inay lagi, pag medyo malaki ang bigay ng inay, siguradong bukas mangangahoy uli yan. Basag ang bato. Ay, nasa na guys? Chopper namin. Yun na. Saan na yun? Susundo sa aming chopper guys. Ayun. Oh, malayo pa guys. Hindi kami makikita. Dito! Ayun guys. Malayo pa yung chopper namin. Lampas na naman. Ayun. Makakalampas na naman guys ang chopper. Hindi na naman kami makikita. Lampasan na eh. Okay guys, yung nasa tapat ng dagat. Balik ulit tayo sa pagsisibak ng gas. Mamaya na lang kami magte-text sa chopper. Tumasa ako, nandun. Pagod.